Hi po. Welcome to my vlog. Hi, kumusta na? Ito po ngayon ay gusto kong ipakita sa inyo kung paano yung pagluto ng isdang balot ng saging. Mayroon kami pambalot ng saging. Ito po ay scad, which is galunggong. Malinis na siya. Tsaka itong ating sibuyas na pula. At luya na sinachop ko maliliit. Tsaka mayroon ding buo para ihalo doon sa isda natin. Tsaka itong hihalo ko, which is wala akong makitang maliit nito eh. So ito pwede na rin. Kasi sibuyas, nasa inyo kung lagyan nyo rin. Kasi parang ano to eh, paksiw. Pero pula ang ginamit ko kasi wala tayong tanglad. Ang tanglad sa mua, pinaka-importante sa ubang pagkaon na luto. So ito na, unahin ko yung ihalo yung ating suka. Okay po. Suka. Tsaka gusto namin ng garlic powder. Saka nasa inyo kung gaano karami inyo kayo magtimpla. Nasa inyong ano lang. Kasi ito, sinishare ko lang sa inyo kung ano lang alam kong luto. Kasi nakahiligan ko ng magluto, pero hindi ako magaling magluto. Yun lang masasabi ko. So, yun ang asin. Nasa inyo rin yung gaano gusto nyo. Malalaman nyo naman ang lasa nyo. Ito po yung suka natin. So, madali natin malaman yan kung anong lasa. Kuha tayo ng ibang spoon. Parang maraming asin, diba? Pero pag ilagay nyo na itong isda, ganyan po. Halo-haloin nyo lang dito. Hanggang mag-soak na yung isda. Bago nyo po balutin. Pag once na maibalot na siya, at anong pinag-halo-halo nyo dito, itawag dito, ano ba itong plastic na to? Yung part ng dahon ng saging. Tawag nito. Ihalo nyo rin doon sa kaldero. Para mas ano siya. Nasa inyo kung gumamit kayo ng iba-iba pang sangkap na gusto nyo. Whatever you desire. Sa mga Bisaya din ha. Nabalot sa saging ginamos, bagong isda, yung may ano, ihalo namin sa pangbukid na sudan, mga pangbukid na sudan, may nani na siya. So halo-halo lang, ilagay natin yung iba sa ilalim, bago. Tapos pagka ano, nahalo na natin ano. So, dyan. Tapos, saka natin ilagay itong, nasa inyo kung paano nyo gawin yung paksiw nyo. Kasi parang paksiw lang din to eh. Kaso lang, may ano ba, mas mabango kasi yung ibalot ng sa dahon ng saging. So, at saka itong ating luya para pang pabango.
Nasa inyo lahat yan kung paano nyo gawin. Tsaka itong sibuyas. O, diba parang ano na siya, o kinilaw. Yan, ganyan. So anyway, so ito na. Ito yung pinagamit ko kanina ng panghalo. Gawa lang. So anyway, so ayun na dito. So gustong, kasi ito gagamitin ko pa yan para sa ano. So gusto lang manood kayo dyan. Ganyan po. Ganyan po sa amin. Sa Bisaya. Parang 4 pwede na. Ganon mo lang. Tapos ito yung kaldero natin. Tapos ilalagay mo lang siya dyan. So, ganyan siya. 4 o 5. Ganyan o 6. Basta as long as tama yung laki. Kasi minsan naliliit naman na yung maliliit lang naman yung ating isda. So, pwede na yan, ganyan. Yun ang maganda dito sa dahon ng saging. Marami itong magagawa dito. Po, ganyan. So, tambay lang kayo dyan po. Habang so, ito po, tapos na yung pagbabalot natin ng isda. Ito na siya. Tapos, ito yung pinagtimplahan ko kanina na hinahalo ko yung isda. Ngayon, isasahog natin siya doon pa rin sa isda natin. Di ba po? Ganyan. Gaganin natin siya dito. Kasi siya bali yung ating sabaw na. Ganito. So, lalagay ko na itong pampasarapang pabango, dagdag mabango. Ngayon po, kung gusto nyo pong dagdagan yung timpla nyo sa original na timpla nyo rito, nasa inyo po kung gaano gusto nyo maalat o ano. Dahil kasi may isda na siya, mag-ano naman yung lasa niya. Sasarap na siya pagkahalo-halo. Tsaka yung remaining ano natin, parang ingredients, ihalo ko na rin dito sa gilid. Para mas masarap po siya. Para hindi masayang. So ito na po. At saka yung pinaka-twist ko dito ng konti is laglagyan ko siya ng vegetable oil. Ganyan. Squeeze nyo lang ko ng konti, ganyan. Tapos takpan nyo na siya. Tapos lutuin na natin. Sandali lang po. Pause ko lang yung video ko ha. Ayan po. Nakauna yung stove natin. Hintayin na lang natin makumulo. At maging ready na siya po. Ayan po, kumukulo na siya. Hintayin natin siya ng at least 7 more minutes hanggang maluto na siya. Maigi. Igaganon niyo po siya. Titilt niya ng konti para yung sabaw niya nasa ilalim. Magkaroon ng sabaw din yung isda. Para mag-mix yung kanyang lasa. Basta ang hinalo ko lang dito, red onions,
luya, garlic, at saka yung banana pepper, at saka yung dahon lang siya po. Kasi nasa inyo naman yung kung paano nyo gawin, dahil alam ko Filipino dish is iba-ibang version. Basta sa akin, ina-add ko lang ng kahit paano nung ibang nakikita ko sa ibang paano magluto. Gusto ko lang ipakita yung aking version sa inyo. So anyway, salamat sa inyong papakinood. Hintayin na lang natin yung paano hanggang maluto siya. Tsaka mga guys, malalaman nyo nang niluto na yung isda dahil bumango na siya. At saka yung mga ingredients niya na humahalo-halo na siya doon. Malapit na siya maluluto. Basta hinaan nyo lang yung apoy nyo para hindi siya matuyo kagad. At para dandahan yung luto niya. Pag habang dandahan yung luto niya, mas sumisiksik, sip-sip yung mga ingredients niya sa loob ng isda, ng dahon. At doon mo mas na malasa. Hindi binabadali lang pagluto. Kahit nga sabihin natin paksiw lang yan, madaling maluto. Pero kung gusto nyong mas maganda ang resulta, mahina lang pong apoy. So, kahinaan ko pa konti ng apoy. So, hintayin natin another 2 minutes, at least 3 minutes. Hey guys, maluluto na yung ating yung galunggong na binalot sa saging. Ewan ko ang tawag dito sa Tagalog. Basta sa amin, isda ang binalot sa saging. Sa amin kasi pinapatuyo talaga to walang sabaw. So dahil gusto ng mga kasama ko may sabaw-sabaw ng kunti, hayaan ko sa masabaw-sabaw. So ito na siya, luto na siya. So tatakpan ko lang, siguro 10 to 12 minutes maluluto siya, kasi madali na maluto yung paksiw na balot sa sa saging. Kaso lang mas maganda yung medyo tagalan nyo, pero mahina lang yung apoy para sisiksik yung doon, yung ingredients niya at lasa niya sa isda. So yan po. So at least 10 to 12 minutes kung mag-start na siyang kumulo. So ilagay na natin yung niluto natin. Tingnan natin. Yan siya itong isda. Perfect na siya. Perfect na siya. Tingnan natin yung kanyang pagkaluto. Yay! So, yung isda natin buo pa rin siya. Pero siguradong malasa siya. So, tikman natin. Kasi na yung lasa niya sa loob. So, ayan po ang aking alam pagluluto nito. Pero hindi to cooking channel ang vlog ko kundi tungkol lang to sa daily life ko na ginagawa ko. At saka gusto ko lang i-share sa inyo yung kunting alam ko sa pagluluto. So, ayan po. Ito na siya. Ready nang kainin. So, ayan po. Salamat sa papanood at pagtsatsagang panoorin ako. Kahit boring na kayo sa akin. Pero anyway, gusto ko sanang ipaabot sa inyo na malaking papasalamat. Kung sino nanonood sa video ko, marami na rin akong pasalamat. Dahil unti-unti,
marami na rin akong views kahit na pa marami akong mga palpak dahil nauutal. At saka nahihiyang magsasalita. Pero pasensyahan nyo lang po ako dahil bagong vlogger lang ako. Pero alam nyo, bago ako nag-decide mag-video at i-ato sa YouTube, is mahiling na talaga ako mag-take ng videos. Kaya nga lang, nahiya ako pati sa Facebook. So ngayon, nag-decide ako, isubukan ko. So sana guys, magustuhan nyo. At thank you for watching and please yan na naman ako na uutal. Subscribe my YouTube channel at Nining Joy Bisaya. Yeah, Nining Joy Bisaya. My YouTube channel. Thank you. Bye-bye. Salamat sa panood sa akin. Pasensya na po kayo. Ito yung aking pista. Kakain na ako dahil dinner time na sa amin. So, bye-bye po. Salamat sa inyong panood sa akin. Bye. God bless.